Huwag kang makatapak. Hoy, ni sinabing magsampero. Papa. Wala yung mag-tempo kung sabi yung misa-misa yung dati abak. Naabak na ngayon. Wala na yung pangayatake kanya nilito. Wala na po beses. Yung patlo na. Mga gakala. Tatlo po siguro kaya kapag. Sinali, kaya, Janen, Dan. Janen. Tinakas ko muna ako na sabi mo kaya mag-lockdown. Bakit? Kakayawan mo ay? Kaya ka nakalipat nga ni ba? Pagdating mo na ba? Mag-lockdown talaga yun. Kaya mag-work kami sana kasi hindi di ba mo dahil ko kasi bila ka pa rin. Pero ko yun. Nalawatin. Kaya hindi mo na yan. Ano sa bakit ako? Di ba hindi mo na nakapaglapaw mo na yan. Sabi ka kung mama. Ay, hindi sinabi na nila. Thank you.